What's up mga kasawang, panibagong araw, panibagong buhay, panibagong video na naman po yung gagawin natin ngayon. This is Untoy and welcome back to my YouTube channel. So for today's video mga kasawang, nandito ako ngayon sa lugar namin kung saan dagsa po yung mga isda dito. So tingnan mo sa mga gilid, oh, sobrang dami po ng isda. So dito po yung iba, oh, diba? So sa mga taga Makilaw dyan, matagal lang hindi nakauwi sa Makilaw. So ito na yung Makilaw, ang daming isda. Oh, mga tawag ito, lupoy na yung maliliit. Oh, di ba? Nandun pa pati sa public market, marami din nagbibilad ng isda. So ngayon, kikita natin si Uncle Undo. Bana ni Ate Elsa nagbulad. Di ba? So ito yung isda. Yan. Yan yung sa Tagalog sa lupoy na kita lang sa lupoy. O si Nanay Minda, shout out sa mga makailan ni Nanay Minda diha. Wala ka balo na isod ba bukod ko kabalo sa tawag sa lupoy. Yan. Ito mga silingan. Ito na yung Makilaw, daming isda. So sobrang dami ng blessing. So thank you kay Lord. So medyo maingay kasi maririnig natin si Bitcher Dablo na nagre-report. So Nay. Kalinyasi. Oh, Kalinyasi daw po yung Tagalog sa sa lupoy. Salamat, Nay. Oh, di ba? So ngayon papunta na ako ngayon sa duty ko. Ha? Oh, si Lula Pasya. Tapos si Ate Bibing Mandam. Oh. Si Uncle Juan Mandam. Oh. Di ba? Yung kape. Oh. So nagbibilad pati sila ng isda, lupoy. Di ba? Oh. So very thankful yung mga taga dito kasi sobrang dami po ng blessings. Pal. Ato yung vlog sa kasada, kabili ka ng isda ba mo ni Makilaw nga. So ngayon, oh ito, kikita natin yung iba. Oh. Dala-dala pa yung mga isda. So ngayon guys, papunta ako doon mga kasuwang. Papunta ako doon sa public market. So makikita natin yung sobrang dami doon. Doon sa ano lang namin yun, sa purok namin, purok dos. So dito may nagtitinda ng mga ulam. Si Lolo Lolo Tikoy. So wait lang kaunti mga kaswanga. Kasi papunta ako dun sa public market. Doon, madaming mga isda doon. Daga isda si Mama Kal. Orot yang kan, lupoy. Ang damo sa isda, ang damo. Kita natin sobrang busy ng mga tao dito kasi sobrang dami nga ng isda. So yun, kita natin yun. Oh, may dala-dala pang balde. Okay, so ito kita natin dito na lapit na. So shoutout natin yung mga nagkakape dito. So magandang umaga sa inyo, Ate Chichi. Yung secretary secretary natin sa barangay Makilaw. So ngayon ito, papunta na ako dito sa market. Pal. Bana ni Ate Chichi. Di ba? Diba? Nakikita natin sobrang busy talaga ng tao dito. So, teka, kamusta te? Okay ra? Okay ra? Oh my God. Diba? Makikita natin sobrang busy ng mga tao dito. So ngayon nakikita ko dito yung kasama ko sa negosyo, si Coach Nisa. Ito din dami. Diba? Sobrang dami po. Grabe. So makikita natin dito may mga nag-a-ice tasik. So ito. Oh, diba? May ice. So ito, interview natin si Coach Nisa. Kamusta Coach Nisa? Negosyo natin. Diba may negosyo siya, load po yung product namin. So nagsusupply po kami ng load nationwide. Tapos ito, tumutulong kita yung itabangan eh. So, wala. Tambay lang pala dito si Coach Nisa. So nandun si mama ko. Yan si mama ko. Tapos ito si papa ko, yan. So ngayon, sobrang busy talaga dito. Pag ganito talaga, pag sobrang dami ng blessings, busy po talaga dito lagi. Okay. Pero pag wala din busy, di ba? So si ate, di ba? So oras na mga kasuwang, kailangan ko na mag-duty kasi it's 7 na, malapit na mag 7. So
Ngayon, kailangan ko na magbabay mga kasawang. Kung kayo ay bago pa lang sa video ko, don't forget to like, comment, share, and subscribe my YouTube channel. At i-click nyo din po yung bell para always kayong updated sa mga bagong videos na i-upload ko soon. So, thank you for watching mga kasawang. I hope may natutunan. Ay, wala pala. May clue kayo kung anong klaseng lugar to dito sa amin. Okay? So, thank you for watching. Bye-bye!